Yan. Ito pala ang binayaran ko rito ay 243 pesos. Ayan, binigyan natin si Kuya 250 pesos. Keep the change. Keep the change, Kuya. 7 pesos. Pambili ng Yossi. Begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bicolana at Candice Girl ng bayan. Hello guys! Happy Sunday! Ayun, nakapagsimba na ba kayo? Dahil tayo ay tapos na. Kaya ngayon guys, tamang-tama pagdating natin galing simbahan, dumating yung ating Shopee. Ayun guys, bali dalawa talaga yung ating from Shopee, pero ito lang yung isa lang yung i-share ko sa inyo. Yung isa, medyo complicated. Kaya mag-unwrap na naman tayo. Ano ba yung ating i-unwrap ngayon? Syempre, pero ano to guys, hindi to wala tong kaugnayan sa ating sari-sari store, kundi ito ay about sa ating pagbablog. Ayan. Gamit natin to guys sa ating pagbablog kasi meron ako dati nito dahil regalo sa ayun guys, nawala na naman tayo. Nasaan na ba ako? Yun nga, diba dati meron ako nito dahil from Teacher Tisay Vlog at saka kay Mama's Best. O diba? Ayun, yun. Kaya lang guys, ayun, medyo nadaganan ng anak ko kaya nasira. Yan, kaya ayan, umorder na naman tayo kay Shopee. Ayan, mag-unwrap tayo. Ito. Bali ito yung nakuha ko. Ang kagandahan nito ay tripod with light, ring light. Ayan guys, may bumili uli. Ayan, medyo nag-level up tayo ng konti. Meron tayong kinuhang ring light, di ba? Ayan. Ayan, harap na natin. Ano siya? Ayan, naka-ano lang siya, naka-bubble wrap lang siya. Ayan, tingnan natin, punitin natin. Parang gitara. Parang gitara. Tapos ito naman ay parang kiluhan. Akala ng kapitbahay ko rito, kiluhan. Titimbangin ko na yung sarili ko. Kung tayo ba yung nagbabawas o nagdadagdag. Minsan nga, pag may time nga, ma-order nga ako ng ganun, ng timbangan, para makita natin kung tayo yung nagbabawas ba o nagdadagdag. Naku, gusto ko magbawas syempre, ayaw ko ng padagdag. Ayan guys, to ayan, ang pangit na ng karton niya. Ayan, pangit. Ayan, 1 point down. Peram gunting. Kahit yung pinangkutsilyo ko doon na ano, kulay dilaw pang bukas. Ayan, kahit hindi naman siya naka dyan na. Naka-ano naman siya, bubble wrap naman siya. Tapos yung bubble wrap naman niya ay talagang pumuputok-putok pa. O, diba? Narinig nyo? Pumuputok-putok. Ayan. Lahin ko na nga lang. Ayan, sana kahit pangit yung box, okay yung laman. O, diba? Diyan, o diba? Yan. Tingnan natin yung loob. Ito pala ang binayaran ko rito ay 243 pesos. Ayan, binigyan natin si Kuya 250 pesos. Keep the change. Keep the change, Kuya. 7 pesos. Pambili ng Yossi. Ayan. Wow, parang ano, parang katulad nung kay Mama's Best. Parang katulad nung binigay sa akin ni Mama's Best. Ayan. Mukha siyang matibay. Ayan, ang ganda niya. Oh. Ito yung stand niya. Ito yung stand niya. Ay, paano to adjust? Ayan, diba?
Wow! Mukha siyang matibay kasi yung last na order ko nito ay marupok. Parang ikaw. Ayan. Itlog po. Klaro eh. Ayan, continue. Wait. Puti nga te. Ayan guys, continue tayo. Ayan. Satisfied ako guys kasi yung huling order ko nito napaka ano niya, parang ang rupok-rupok. Ito, ang ganda niya. Ayan na siya oh, di ba? Di ba? Ayan oh. Ayan siya. Ayan. 243 pesos with ring light. Ayan. Ito ay tripod. Tingnan naman natin yung ating ring light. Yung ating tripod ay okay na okay. Yung box lang yung pangit niya. Tapos dito naman tayo sa ring light. Ayan. Ayan siya. Medyo pangit na naman ng box. Ayan. Sana walang defect yung ilaw. Dahil yung box niya ay medyo yupi na. Ayan o. Diba? Yupi. Oh. Doors na tayo dalawa. Ayan guys, continue tayo. Ito. Ayan, diba? Yung box niya medyo yupi na. Sana walang defect dahil ring light to. Ayan. Oh, ha? Thumbnail tayo. Relate kayo, no? Kasi dati hindi ako kumukuha ng picture sa ano. Hindi ako nagpipicture. Pag nag-screenshot lang ako, ang pangit na. Wow, ayan na. Charan! Sana umilaw ka. Mahirap magbalik. Ayan, sana umilaw ka. Ayokong magbalik, maproseso. Ayan guys. Sa loob ng plastic, ayan. Ayan. Ito yung pangkabit yata doon sa tripod. Ayan. 1. Tapos meron ding, ayan, yung wire. Ayan. Try natin mamaya isaksak. Tapos ayan, pangkabit din sa ating tripod. Hindi ko alam guys kung anong tawag dito. Tapos, merong, ayan. Hindi ko rin alam kung para saan to. Yan, mamaya malalaman natin. Yan. Artistahin na ang dating. Ayan, kasi guys, 'di ba? Madilim dito sa amin, lalo na kapag gabi, 'di ba? Minsan kaya ayaw ko na magba-vlog ng gabi dahil yun, madilim na. Medyo ang pangit na ng reflect. Kitang-kita na yung aking mga eye bag. Yung charger, yung ilaw pala niya ay parang charger. Ayan. Ayan, diba? Parang USB style. Ayan, try natin. Saksak dun sa aking charger. Wait lang. Ayan guys, continue tayo. Ayan, tatry natin. Ayan, try kong isaksak. Ang shadow liwanag. Try kong isaksak to sa ating USB, sa ating charger. Ayan, sana umilaw siya. Ayun guys, di ba nga, ang gusto ko lang naman talaga ay yung tripod. Kaya lang nakita ko kasi sale to, ayan. Tapos ang dami niyang sold, na siguro siguro nasa 5k, nasa 5,000 plus na yung kanyang sold. Tapos sale nga, ayan. Kaya in-order ko na lang din. Pero talaga ang hanap ko lang talaga ay tripod. Nagkataon lang na, ayan, promo to kasama. Nagkataon lang na promo to na kasama. Ayan, try na natin. Okay lang bang hawakan ko lang to? Baka makuryente ako. Ayokong hawakan, baka makuryente ako. Oh, hindi siya umilaw. Meron pala siyang switch. Kano sa to mabot ang bagahe mo sa mga pizza? Wow, meron.
Oo. Meron siyang iba-ibang kulay. Kung mapapansin niyo, tingnan niyo ha. Nag-iiba siya. Ayan. Ayan, okay. Okay na okay. Yan guys, ayan, medyo maliwanag. Okay na okay. Makakapag-vlog na tayo. Makakapag-vlog na tayo kahit gabi. Ayan. Parang type ko to. Oh. Ayan, yung parang brown lang siya. Diba? Ayan. O, ito naman parang blue. Ito naman, light lang siya. Talagang ilaw lang siya. Ayan, yan yung pantapos. Ayan. Meron siyang power switch. Ayan guys. Ayan, okay na okay siya. 243 pesos. Meron na tayong tripod siya. Ring light. Ayan. Diba? Tripod lang sana yung gusto ko. Pero nakita ko nga to. 243 siya. Tapos yung sold niya ay 5,000 plus na. Ay hindi. 53,000 yata o 5,000. Ewan ko, hindi ako. Kaya lang parang tumutunog-tunog siya sa loob. Hindi ko alam kung natural to na may tumutunog sa loob. Hindi parang nakahiwalay. Parang may bumbilya sa loob na nakahiwalay. Yan guys. Ngayon naman, abangan nyo guys. Next time ko na lang siguro ibablog yung ating pagkabit. Yung ating tripod tsaka ito. Yan guys. Thank you for watching.